Yes lang sir, they inquire about the Maxicare. Maxicare. Doon sa gate 1. I get it. Ayun. Ano? Okay. Akala ko ba area kayo na drugstore na gano'n? Pero area ng pump. Meron kami white flower. Down before, below is we have the south area. Yeah. Good afternoon. How are you? Ayaw naman. Ayaw, pwede na. Thank you. HR is closed. May close na po ba? Inquire lang sa Maxicare. Paano yung pag-add ng ano? Pwede. Oh, Sa workday nyo, sir. award day. Access nyo doon. Pero na-claim mo na ba yung ano mo, card? Opo. Na-claim na. Tapos sundin na lang po yung process doon. Apo. Paano pala po pag ano? Na-hospital yung dependent tapos kailangan yung Maxicare. Mas hindi pa dependent. Na-hospital yung dependent mo. Oo. Tapos gagamitin mo yung Maxicare. Tapos hindi pa naka-declare. Parang hindi pa dependent. Sa HR, sir. Sa HR po kayo mag-inquire. Doon sa ano? Dito po, na HR. Dito. Open po yan. Basta naka-on yung ilaw. Ay, okay. Knock.
siya. Close ata mama. Anong oras kaya nagbukas? Sabi niya close oh. Yung may tao siya. May tao. Knock na. Ay, meron daw sir, may tao daw Hello? sa loob. Di mo ma-access. Ayun mo mo ba? Ay, oo. May batch pala doon. Sorry. Inquire lang po. Yes po. Tungkol sa Maxicare, paano kung hindi pa kasi na-add yung dependent sa Maxicare, tapos na-hospital siya, kung sakaling i-add siya as dependent, paano kayo reimburse with mga bills? Ano po siya yung mga ganyan po like sa mga Maxicare, sa ano na po siya, online na po siya, centralized na po kasi ngayon dahil sa mga nakawa. Ay. Kaya ginawa na lahat ng concern is through help desk na online na po siya. Hindi na siya dito sa HR office or what. Doon na po siya sa raise po kayo ng ticket regarding dyan sa Ay, concern niyo. ticket? Tapos Opo. magre-respond na lang sa ticket? Opo, doon na lang din po sila sa help desk po. Nandun din po may mga category po siya ng Ay, okay. Ito po. Dito po ata. Sige. Opo. Check ko na. Salamat. Sige po. Everything medical is online. Huh. Kaya ito maganda to. Wait lang.